Papakin sa ano. Oh, ayaw lang naman. Lagi na rin nakadikit doon. Lagi dinitikit ko na. Sabi lang ah. Parang nininikit. Balahibo lang eh. Wala pa yun. Susunod. Ayaw na. Kailangan pala pasusubuan siya. Papasok magaling. Niluluwa. Ganun. Si Bibi kasi natatakot. Nakakaraday ka kagaling. Bakit sa gawa ng dabto? Sige, pag nakakita ka na lang kanina, parang nakakita ka na. Ayun. Hindi siya kulay puti.